Hi guys, for today's episode, ituturo ko po sa inyo kung paano po mag-send Gcash to Gcash. So, samahan nyo ako. Kung bago kayo dito sa channel, don't forget to subscribe and hit nyo na po yung notification bell para updated po kayo sa susunod kong mga videos. So, ang gagawin natin, punta tayo ng Gcash. Then, in tayo. So, kapag nakapasok na tayo sa app ni Gcash, punta lang tayo ng Send Money. Then, Express Send. So, ayun, paste lang natin. Then, enter natin yung amount. Kung magkano ipapadala natin. Then, i-done natin. Then, ma-confirm dito kung sino yung pagdadalahan natin. So, yun lang po. Ganun lang po kabilis mag-send ng pera Gcash to Gcash. So, i-confirm lang natin. So, ayun. Successful send. Then, yung amount is 1.5. Then, may reference number siyang ibinigay. Then, done natin. So, thank you for using Gcash. Ayun, tingnan natin yung, so yun, tingnan natin yung history. Transaction history. So, hindi pa pala siya magre-reflect within 24 hours pa. So, paano natin malalaman kung successful yung transaction natin? Maliban doon sa confirmation, so may nag-text din nun sa atin, then check natin. Check natin yung check natin yung text ni Gcash. So, you have sent 1.5 pesos of Gcash. Ito yung number, then so on 8:09 2020 11:47 AM, your balance is 5,553.28, reference number 3000 3380. So ayun, may reference number na binigay. So doon na natin tatapusin yung ating video. So sana magustuhan nyo. Kung kayo nakapag-subscribe sa channel ko, subscribe na po kayo, then hit nyo na po yung notification bell para updated po kayo sa susunod natin mga videos. Salamat!